Sa bayan ng Rizal, marami kang matatagpuan na sikat na destinasyon para sa mga turista. Sa mahilig mag-hiking o umakyat ng bundok, maririnig nyo o malalaman ang isa sa malapit at madaling akyating bundok. Ito ay ang Mt Balagabag. Halina, samahan niyo ako sa aking pag-akyat. This is Bob and welcome to Guide Em Up. Ang Mt Balagabag ay matatagpuan sa Rodriguez, Rizal. Ito ay may taas na 777 meters above sea level. Isa ito sa paboritong akyatin ng mga hikers, trail runners, at lalo na ng mga nagsisimula pa lamang sa pag-explore ng mga bundok dito sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, ito ay parte pa rin ng Sierra Madre Mountains at matatagpuan din dito ang ilog na pinagkukunan natin ng inuming tubig. Ito ay ang Angat Tipo River System. Ang trail sa Mt Balagabag ay madali lang, ngunit kailangan nyo lamang na magdala ng sapat na proteksyon sa init ng araw. Lalo na kung aakyat kayo sa oras ng katanghalian. Maaari niyong marating ang summit sa loob lamang ng 2 to 3 hours. Depende na yan sa bilis ng iyong pag-akyat o paglalakad. Kung trip niyo naman mag-overnight camping, maaari niyo rin itong gawin sa summit at maghanda lamang kayo ng 80 pesos para sa overnight fee. Siguraduhin niyo rin na may dala kayong panlamig tulad ng jogging pants at jacket dahil madalas malamig ang klima sa taas ng summit. Maraming pwedeng gawin sa bundok na ito, lalo na pagdala niyo ang paborito niyong camera or cellphone. Maukunan niyo rito ang Sierra Madre, beautiful sunset, at ang Metropolis for night photography. So guys, kung naghahanap pa rin kayo ng budget-friendly hike for beginners, huwag nating kalimutan sa listahan ang Mt Balagabag. Hindi lang mura, madaling akyatin, at mabubusog pa ang iyong mga mata sa magandang tanawin na ating makikita. Good for Instagrammable selfies. So ayan, meron ka na idea for your next travel adventure. See you guys!